Magkakon ka, Miguel! Magkakon ka! Mahayot ka! Naisama ka sa kamo, may gulang itunas ka lang! Sa dihang iturok na binigay, may mong itisok sa kung sa bakan! Ikaw na ginoon ang malayo ka na ako, makakasaktan ko! Sa ako lang ito. Tunay na babaeng ginagawa sa altar sa kaminyong unang pili ikaw. Kung sa masakot ka magsalalipiyaan mo ito na yan, sure na kapala. May nagalog sa'yo na, Miguel! Nakinom-nom sa trabaho yun ka na you believe love at first sight. But you know what, Miguel? This is love at first sight. This is love at first sight. Ikaw ay sabihin mo akong pagkababay. Ang mabuhay ka rin madamlo sa kalibutan. Ay, ikaw! Palayo ako sila buhin. Palayo! Ngayon, ato na ko! Hindi! May kuto ko, pero kaya kayo salamat. Bahala ka, boy. Bahala ka. Bahala ang tanan sa karapakan. Salamat. Isa rin si Dahil.